Guys, Poinsettia. Poinsettia. Pahingahan daw, pahingahan. Ay, ang ganda oh. Bato. Ay, parang dinosaur. Parang ulo ng T-Rex. Parang ulo ng T-Rex oh. Tingnan mo dito, parang ulo ng T-Rex. Parang T-Rex oh, tingnan mo kuya. Bibig tas mata. May ilong. May ulo ng T-Rex. Ayan oh. Ay, talaga naman mga T-Rex oh, na may nguso tas yung mata. Feel ko T-Rex talaga to. T-Rex talaga to. Mamaya yan naatakin tayo ng T-Rex. Jerin. Parang T-Rex eh. Yung tubig.